Hello mga kabayers, mga suki. Ready namin sa among pag-adto sa Barangay Agusan kay mag sumba ng akong mahal sa kinabuhi. Nasa akong likod oh. Ready na siya sa iyang suot. Mga kabayers. Oh. Ang iyahang pangsumba. Kaligings na. Oh, kaligings na oh. Oh. Ako po, nag-ilis po ko kay para Zumba mga tigulang. tanaw yung buhok. Dili na siya puti ba, nagbitina na niya itom. Zumba na mga Oh, tigulang. mura na siya oh, teenager nga kuan. Naglinya lang yapon sa Hindi kuan. na tigulang. No. Dili na siya senior. Oh. Senyora na. Senyora. Ako, ilis ako kay ako may mag-video siya. Listen ko dito mag-ilis niya. Nagkakay mga tao. Diba kabayers, mga suki. Okay mga kabayers. Magkita-kita ta dito sa Barangay Agusan. Abot na akong anak ng ikan saan. Apit ito siya sumba. Nga ako pong kamagwangan ni anak mo may magtudlo. Pero nakuha siya. Oo. Pero nakuha siya o kuan kay namo ko yung marathon dance nga akong anak di kay kagwanta ng marathon dance. Nakuha siya o bago pa man ayo gud. Nakuha siya o nandito namin sa gym Barangay Agusan. Barangay Agusan. Ha? Nanata sa Barangay Agusan. Oh. Oh. Apil na siya sa barangay. Ito lang ano, Oh. ticket 50 pesos. Ay, di patungan mo yung kanito ang Marisa. Para makuha si Marisa ba? Para makuha. Makuha si Marisa. Ready na sila. Karon makapatuyang ko tag istorya karon kay wa pa isaba nga sound. Ito na yun oh, dalawang anak ko. Yung isa yung panganay ko nakaping. Isa ito yung nasasaan. Nakaping sila sumba mga kabayers mga suki. Pangatlo kong anak. Nihay siya mga kabayers. Hello, oy, vlog ko. Hello mga kabayers. Ito lang yung uniform sa akong maros kinabuhi oh. Oy, mga yun ta. Nakasumba na siya uniform. Pakayo sa pagduha bitch. Ito mga kabayers, nalawa akong anak na ito yung ita duha, Gadong Monte. Hi En! Apil na kagsumba En? Okay. Ito po ika-duha nga anak sa Gadong Monte, baho mga kabayers. Okay. Ang ako ikatulong nga anak. Hi. Hi! Hi. Oh, hi! Ay, taga-saan mga kabayers? Taga-saan? Hi guys, welcome to my vlog. Okay. Nag-iinom ang vlog. Wala akong ikatulong nga anak sa saan. Okay, bye-bye. Ano ka nasa selfie? Ito. Ay, naas siya? Oh, okay, salamat. So, go to there mga kabayers. Pas taas, oh. Dito, taas.
ang katawag niya. Kabayan ang anak ko, taas sa kabayan ko. Agay ka tulo. Kadua nga anak. Okay, kabayers. Grabe lang pasingot, kabayers. 1 minuto, kabayers, 7 minutes. Ano kapoy? Oh, grabe, kabayers. Oh. Kapoy dito sa. Grabe, smile ka, kabayers.